Hi, good afternoon. So, yung pag-uusapan natin ngayong araw ay uh kung bakit napawalang-sala si Hubert Webb at yung mga iba pang akusado doon sa Visconde Massacre. So, sa mga hindi nakakaalam, um si Hubert Webb isa siya sa mga akusado sa Visconde Massacre. So, um ano nga ba yung nangyari dito sa Visconde Massacre? So, to give you a brief background, noong June 30, 1991, um, si Estrelita Visconde, so siya yung nanay, and then yung dalawa niyang anak, si Carmela, who was then 19 years of age, and si Jennifer, who was then 7 years of age, Um, they were brutally murdered sa loob ng sarili nilang bahay in Paranaque City. So, because of the um crime dahil na sobrang karumal-dumal nitong krimen na to um merong pressure sa mga pulis na ma-solve siya agad so wala pang ilang i think wala pang isang taon the police uh, already made an arrest so inaresto nila yung members ng akyat bahay gang and ang version nila was um it was a robbery So, ninakawan yung bahay and then pinatay yung mag -ina. But, fast forward, yung trial court, um, naamoy agad nila or nakita agad niya na may something fishy. Hindi ka panipaniwala yung mga confessions nung mga members ng Akyat Bahay Gang. So, they were eventually released or pinalaya sila. So, from 1991 hanggang 1995, <clears throat> walang nangyaring arrest. So, hindi, ma, hindi masolve-solve yung krimen. Hindi malutas-lutas. Sino nga bang pumatay doon sa Visconde family? So, of course, nandun pa rin yung pressure from the public na masolve yung krimen. And of course, dahil nga sobrang karumal-dumal niya, isipin nyo si Jennifer, um, seven years old lang siya at that time, yung tinamunyang stab wounds, 19. So, sobrang dami. Ibig sabihin, patay na siya. Sinasaksak pa din siya. So, because of the... Um, because of the gravity of the crime, syempre, merong demand from the public na magbigyan ng hostisya yung pamilya. So, um, finally, <laughs> nung 1995, uh, four years after the crime, in-announce ng NBI na finally na-solve na nila yung krimen. Alam na nila kung sino yung pumatay dun sa pamilyang Visconde. So, dun na papasok sa eksena, no? dun na papasok sa kwento si Jessica Alfaro. So, si Jessica Alfaro, siya yung star witness ng NBI. Um, basically, sabi niya, nung nangyari yung krimen, nandun siya Nakita niya um, kung anong mga ginawa ng mga akusado. Nakita niya kung paano nirip rape Nakita niya kung paano pinatay. So, um, pinangalanan niya kung sino yung mga uh, allegedly um, gumawa ng krimen na yon. So, sinabi niya, itong mga tao na to, sila yung pumatay uh, sa Pamilya Visconde So, first we have uh, Hubert Webb, so siya yung parang pinakakilalang accused because at that time uh, anak siya ng congressman si Freddie Webb and then we also have si Antonio Lejano or si Tony Boy Lejano uh, anak naman siya ni Pinky De Leon uh, kapatid siya ni Christopher De Leon and then we also have si Gatchalian Michael Gatchalian um, and then <clears throat> we also have Rodriguez, okay? Si Miguel Rodriguez. And then we have Peter Estrada. We have Pike Fernandez. And then Joey Fillart and Dong Ventura. So, um, if you're wondering, bakit kay Fillart and kay Ventura sketch lang? Because um, until now, wala pa rin nakakaalam kung totoong tao ba talaga sila or kung gawa-gawa lang sila ni Jessica Alfaro. So, take note, itong si Philart at saka si Ventura, they uh, were never um, arrested. And um, until now, hindi sila nakulong, hindi rin sila nakita. So, wala talagang hahalam kung totoong tao ba itong mga to. So, nagkaroon ng trial. So, of course, sa trial, si prosecution, the prosecution, magpapresent yan ng evidence. So, yung main um, evidence ng prosecution sa case na to, ay yung testimony ni Alfaro. So kinwento niya kung anong mga uh, nangyari. And then of course, the accused magpapresent din sila ng evidence, no? So unfortunately, the Regional Trial Court convicted them. So kinonvict sila for rape with homicide. So they appealed to the Court of Appeals uh, umakit sila sa Court of Appeals, but the Court of Appeals denied their appeal. So, dinana yung appeal nila and inaffirm yung decision ng Regional Trial Court of Paranaque City. So, fast forward to December 14, 2010, nag-release yung Supreme Court ng decision. So, ito yung case. Um, pinagsama siya. So, yung unang case, Antonio Lejano versus People of the Philippines. And then, Yung isang case is People of the Philippines versus Hubert Jeffrey P. Webb, Antonio Lejano, Michael A. Gachalian, Hospicio Fernandez, Miguel Rodriguez, Peter Estrada, and Gerardo Biong. Okay, so this was released by the Supreme Court in uh, 2010, so 13 years ago. Na yan. So this was, or the decision was written by Justice Abad. Okay. So to give you a background dun po sa mga hindi nakakalam, yung Supreme Court composed of 15 justices. So para makapag-decide sila, uh, dapat majority okay. uh, kasi n-bank siya. Eh. <clears throat> so ibig sabihin, majority of the ju justices na nag-participate, they voted in favor of the acquittal. Okay. So pinawalang sala nila si Hubert Webb and lahat ng akusado. Okay, so nakalaya sila 2010 after spending 15 years um sa trial as ah, sorry sa city jail and sa bilibid. Okay? So <clears throat> um marami pa rin nagtatanong, no, bakit um bakit na acquit or bakit napawalang sala si Hubert Webb and yung mga iba pang akusado. So recently may nakita akong interview kung parang kung, na, siya, kung na si Hubert Webb ngayon and nung binabasa ko yung comments, marami pa rin talagang naniniwala or marami pa rin nagtataka kung bakit siya napawalang sala. So marami doon sinasabi na bayaran nila yung mga justices no or um nabayaran nila kung sino mga officials or malakas yung hatak nila But if you read the case, if you study everything, lahat ng documents, may intindihan natin or may intindihan nyo kung bakit sila napawalang, uh, napawalang sala. But para dun sa mga ayaw ng basahin yung case, um, i-discuss natin ngayon kung ano ba talagang naging ruling ng Supreme Court. So ilalagay ko pa rin yung link ng case kung sino yung mga gustong magbasa. So ililink ko siya sa description. Um, pero dun sa mga gusto ng mas simplified na version na wala masyadong legal jargons. So, um, this video is for you. no So, um, before natin i-discuss <clears throat> in detail yung naging ruling ng Supreme Court, eto muna. So, DNA evidence. So, anong, anong relevance ng DNA evidence sa case na to? So, um, si Hubert Webb, nag-request siya kasi na um, yung semen sample na nakuha doon sa katawan ni Carmela, ah uh, i-DNA, okay? I-DNA test para makita kung magmamatch ba yun sa kanya or hindi, okay? So, kasi, um, ba diba si, sabi nga natin, ba diba, si Carmela was uh, raped before siya pinatay. So, nung ina-examine yung body niya, may nakitang semen doon sa ari niya. So itong semen na to, um, yung semen yung semen specimen, it was in the custody of the NBI. So nasa NBI siya for so long. So sa Supreme Court nung 2010, Um, nag-issue siya ng resolution, ginagrant yung request ni Hubert Webb for DNA analysis ng semen specimen na nakita doon sa katawan ni Carmela. Okay? So, um in order ngayon ng Supreme Court yung NBI na i-produce yung semen specimen para ma, uh, mag undergo ng DNA testing. So unfortunately, sabi ng NBI hindi na nila mahanap kung nasaan. So sabi nila tinurn over daw nila sa trial court, but uh, so during trial daw uh, binigay nila sa trial court but um na, na, nakita ng Supreme Court dun sa records na itong DNA ay eh, itong itong semen specimen hindi siya ever pinresent sa court. So, sa madaling salita, na misplaced na siya ng NBI. Okay? And uh, um, sobrang importante nito kasi uh, alam naman natin, 'di ba, walang two persons ang pareha ng DNA. So, magkakaiba tayo ng DNA except na lang siguro yung mga identical twins, no? So, that's why um, importante matest yung semen na yon because if magmamatch yung DNA kay Hubert, edi eh ibig sabihin siya talaga yon ng rape and pumatay kila Carmela and sa uh, nanay niya and sa kapatid niya. But, um, if hindi naman nagmatch, ang ibig sabihin nun, hindi siya yung gumawa ng krimen. Okay, so ganun kasimple. Uh, sadly, hindi na nila matest kasi nga, uh, nawala na. Okay, so ito ba yung naging dahilan kung bakit napawalang sala sila Hubert. So, the answer is no. So, hindi ito yung naging rason. So, um, you have to understand na nung panahon na yon 1990s, um, wala pang, wala pa yung rule on DNA evidence. Okay? So, hindi talaga siya required. So, hindi siya part ng tinatawag natin due process. Okay? And then, isa pa, um, nung panahon na yon wala pang, ano wala pa tayong technology na pwedeng ma-accommodate itong ganitong klaseng ano yung mga DNA testing at least in the Philippines no hindi pa ganoon ka high tech so hindi rin talaga to feasible at that time so kung hindi ito yung naging reason uh, ano yung naging rason or paano ano yung nagtulak sa Supreme Court para i-acquit si Hubert Webb. So before we start discussing pala, um sa mga hindi sa mga hindi nakakaalam sa criminal cases po, bago kayo ma-convict, kailangan proof beyond reasonable doubt. So kung meron kahit konting pagdududa na siya ba talaga gumawa no o no, hindi, um the court has no other recourse but to acquit. Okay, basta may pagdududa, may doubt, acquittal 'yan. Okay? So, bakit tinakwit or bakit pinawalang sala ng Supreme Court si Hubert Webb at yung iba pang akusado? So, yun yung pag-uusapan natin um, ngayon. <clears throat> so, yung unang-unang reason ng Supreme Court is quality of the witness. Kasi hinati-hati niya. Hinati-hati ng Supreme Court yung mga reasons. So, makikita niyo yan dun sa case if gusto niyo basahin. So, first is quality of the witness. So, sino ba yung main witness ng prosecution? So, we have Jessica Alfaro. Okay? Si Jessica Alfaro, lumitaw lang siya after four years. Okay? So, of course, di ba, yung iba magsasabi, baka naman binagabag siya ng konsensya niya. Baka naman in-encourage siya ng family niya or ng friends niya na magsabi na ng totoo. Di ba? Or lumutang na. Um, pero ang sabi ng Supreme Court, yung profile kasi ni Jessica Alfaro, okay? Um at that time, so 1994, 1995, si Jessica Alfaro nagtatrabaho siya sa National Bureau of Investigation or NBI, okay? So anong trabaho ni Jessica Alfaro doon? Asset siya. Okay? NBI asset siya. Ibig sabihin, pinabayaran siya ng NBI para makipag-fraternize or makipag-close, makipagkaibigan sa mga hinihinalang kriminal. Tapos, makakuha siya ng mga, makagather siya ng mga information and then eventually, yung information na yun, isisqueel niya sa NBI para um, matulungan yung NBI na uh, lumutas ng mga krimen. So, magaling si Jessica Alfaro, no? Um, in fact, because of her, naging ano siya, instrumental siya sa um, sa pag-aresto sa mga sikat na drug pusher at that time. Like si Christopher Cruz Santos and si Orlando Bacuier. And dahil din sa tip ni Jessica Alfaro, kaya na-aresto yung leader ng Martillo Gang. So dahil nasa talent niya, favorite siya ng NBI. So darling nga yung tawag sa kanya. So NBI darling siya. And because of that, marami siyang mga nakukuhang privilege. One of those privileges is that she gets to spend um, nights no, sa mga rooms sa NBI office. Okay. So, kaya lang, merong time na naging unproductive si Jessica. Okay. So, niloloko ngayon siya ng mga NBI um na yun nga, hindi na siya masyadong as magaling as before okay hanggang sa isang araw um, sinabi niya kay um, si attorney si, si attorney sa kaging um, ano siya dati siyang head ng NBI anti kidnapping hijacking and armed robbery task force ng NBI so sinabi sa kanya ni Jessica na may kilala daw siya na merong alam or makakatulong na ma-resolve maresolve yung Visconde Massacre. So of course, yung NBI, curious sila kasi gusto rin nilang masolve yung crime. So ang nangyari was si Jessica Alfaro, sabi niya, o oh, sige, promise ko sa inyo, ano, i haharap ko sa inyo yung kakilala ko na uh, alam ko ano nangyari sa Visconde Massacre. Unfortunately, ayaw daw mag-testify nung kakilala niya. So, wala rin nakapag-confirm kung totoo ba yon or gawa-gawa lang din niya. But, uh, long story short, hindi lumutang kung sino man yung kakilala niya na may alam daw. So, um, and itong mga next ko na um, totoong nangyari ito. As in, nag talaga si attorney sa kaging during trial. No? And kinwento niya kung ano nangyari. So ang tinanong sa kanya, ano daw ang nangyari after um after na malaman na or after sabihin ni Jessica na ayaw nga daw lumutang nung kakilala niya. So <clears throat> ang sabi ni attorney sa and I quote no Because Jessica Alfaro was never able to comply with her promise to bring the man to me, she told me later that she could not, and the man does not like to testify. So, ang sabi nung lawyer ng defense, nung defense lawyer, um ano daw nangyari pagkatapos, no? So, ang sabi ni uh, attorney sa kaging, she told me, ito daw yung sinabi ni uh, Jessica Alfaro, easy lang kayo, sir. okay Easy lang, sir. Sir, relax lang. Sir, papapelan ko. Papapelan ko na lang yan. So, tinanong siya ng defense lawyer, anong sinabi mo? Or ano yung naging reaction mo nung sinabi ni Jessica Alfaro na papapelan ko na lang yan? And ang sabi ni attorney sa kaging, ah, hindi pwede yan kasi hindi ka naman eyewitness. Okay? So, sabi ni attorney Ong Kingko, yung defense lawyer, anong sabi mo nung sinabi yan sa'yo ni Alfaro? So, ang sabi ni attorney sa kaging, ah, anong sinabi ni Jessica Alfaro pala nung sinabi mo yan? So, ang sabi ni, at, ni attorney sa kaging, hindi na siya nakakibo until she went away. So, to this day, hindi yan ever ah uh, ni-refute or pinabulaan, pinabulaanan ni Jessica Alfaro. Okay? So, yun yung naging unang reason ng Supreme Court. Okay? So, nasa TSN yan. So, ano yung TSN? Transcript of stenographic notes. So lahat kasi nangyayari during trial, um, sinusulat 'yan ng stenographer para madaling mabasa. So yung mga records na 'yon, yung mga transcript na 'yon umaakyat 'yon sa Court of Appeals, sa, sa, sa Supreme Court. So dahil nga nag appeal sila sa Supreme Court, lahat ng records na 'yon nasa Supreme Court. And din binasa nga ng Supreme Court, nakita nga 'yon na may ganong naging usapan yung NBI head and si Jessica Okay, and yung mismong NBI head na yon, siya yung nagtestify, siya yung nagkwento. Okay, so that's the first one. Pangalawa naman, suspicious details. Okay, so ang tanong, possible ba for Alfaro na magsinungaling when in fact yung mga sinasabi niya sobrang detalyado and yung iba talagang tumutugma naman sa physical evidence or sa a uh, scene of the crime. So ang sabi ng Supreme Court, yes, posible pa rin. Bakit? Unang-una, yung Visconde Massacre, when it happened, sobrang laking usapan niya. Uh, to the point na nire-report talaga siya sa TV. Okay? And sinasabi yung mga details. So lahat ng nakakanood, aware sila kung ano yung mga uh, nangyari dun sa Visconde Massacre. No? kung ano yung mga nakita sa crime scene, and kung ano yung mga speculations. Okay? Pangalawa, um, di ba kanina sinabi natin, meron silang inaresto na akyat bahay gang nung una. And may mga confessions yon And yung mga confessions na yon most likely, police din yung gumawa. So, nandun yung details nung crime. Okay? And si Jessica, since meron siyang access sa NBI, it's possible na nabasa niya yung mga yon, Di ba? So, ano pa yung naging suspicious for the Supreme Court, no? So, doon kasi sa crime scene, um yung pinto, meron merong uh, glass panel. Okay? So yung glass panel na yon, binasag siya. May butas siya na basag. Ibig sabihin, binasag 'yon para mabuksan yung doorknob, para mabuksan yung front door. Okay? Ngayon, um dun sa version, no, sa version kasi ni Jessica Alfaro, sa mga hindi may alam, ang version ni Jessica Alfaro, uh, binuksan talaga ni Carmela yung gate sa kitchen para dun sila papasok, yung grupo nila Hubert Webb. Now, sabi ng Supreme Court, um, kung yun yung version niya, bakit merong butas yung glass panel? Bakit binasag pa yung glass panel para mabuksan yung front door? When in fact, minuksan, bukas naman yung kitchen door. So ang sabi ni Jessica Alfaro, pagkatapos daw nilang kinumit yung crime, pagkatapos nilang ni-rape and pinatay yung Visconde family, si Hubert Webb daw kumuha ng bato tapos binato yung front door. So sabi ng Supreme Court, it does not make any sense. 'di ba? Ikaw ba kung pagkatapos mo mang rape at saka pumatay ng tao, tapos nakaalis ka na sa crime scene, magbabato ka lang ng bato, magbabasag ka ng pinto for what, 'di ba? Eh 'di ba kapag gumawa ka nga ng crime, gusto mo makaalis ka doon um ng sobrang tahimik lang para walang makapansin sa So pang nagbato ka doon ng um bato sa pinto at may, at magbabasag ka, of course, pwedeng maglabasan yung mga kapitbahay, 'di ba? Sisilipin nila ano yung nabasag. So it does not make any sense, sabi ng Supreme Court. Bakit ka naman gagawa ng noise? Anong purpose? Tapos na yun, na-commit mo na yung crime, 'di ba? So um yun yung unang suspicious for the Supreme Court, no? Second, sabi ng Supreme Court, yung crime scene um nung nakita yun ng mga investigators, ni parang niransak yung bahay. Okay? So parang hinalughog yung bahay. Okay? So, syempre, paano naman i-explain yun ni Jessica? Eh, di ba, ang version niya nga, kaya sila pumunta doon kasi igagang daw si Carmela, tapos eventually pinatay yung family. Okay, so kung ganun, bakit, na, bakit naransak yung bahay? Bakit hinalughog yung bahay? So ang version ni Jessica, si Ventura, yung isa sa mga akusado daw, naghalughog daw sa kitchen drawer Okay? And, um, hinalughog din yung handbag sa dining table. Kasi daw, hinahanap daw yung front door key at saka yung car key. So, sabi ng Supreme Court, bakit naman niya hahanapin yung front door key at hahalughogin yung bag when in fact, nasa loob na kayo, nakapasok na kayo eh. Bakit niyo pa hahanapin yung susi ng front door? Okay, so yun yung sabi ng Supreme Court. So, ano pang suspicious? So, nung nag-investigate yung police, nakita na yung light bulb um, doon sa front door area, uh, niluwagan siya para mamatay yung ilaw. So, parang madilim and maavoid avoid yung detection. Okay? So, ngayon, um, ang sabi ni Jessica sa version niya, um, because nagplano nga sila na igagang rape nila si Carmela and papasukin nila yung, ano, yung bahay, ang nangyari daw, Si Ventura daw, umakyat daw sa uh, bubong ng kotse, tapos um, nilagyan niya man ng upuan para patayin yung, or para luwagan yung ball So sabi ng Supreme Court, bakit nila kailangan gawin yun? Eh nakapasok na sila sa likod, di ba? Bukas yung kitchen sa likod. Yun ang version nila. So bakit nila kailangan luwagan yung ilaw sa front door? Hindi naman sila dadaan dun eh. Tapos makakaagaw pansin ka pa kasi nakatungtong ka sa upuan, nakatungtong ka pa sa hood ng kotse. Okay? So, yun yung sabi ng Supreme Court. Bakit mo ilalagay yung, bakit nila ilalagay yung sarili nila in an awkward position when in fact, pwede naman silang dumiretso na sa bahay kasi bukas daw kuno yung door sa likod. Okay? Ano pang sabi ng Supreme Court? Um, eto pa yung isang nakita ng Supreme Court nasa records din to um diba ang sinasabi ni Jessica yung tinuro niyang isang akusado is si Miguel Rodriguez okay so ngayon yung NBI may nahanap na Michael Rodriguez so drug dependent siya sa Bikutan Rehabilitation Center so akala nila si Michael Rodriguez si Miguel Rodriguez So, hinarap nila kay Jessica. Sabi niya, eto ba yung sinasabi mong accused na si, Mike, si Miguel Rodriguez? Tapos si Jessica Alfaro daw, nagwala. Sinampal daw si Michael, pinagsisipa daw si Michael. Sabi niya, and I quote, nagsisigaw daw siya, How can I forget your face? We just saw each other in a disco one month ago and you told me, you told me then that you will kill me. So nagwala siya doon, 'di ba? Paano kita makakalimutan? Nakita tayo sa disco, sabi mo papat sabi mo papatayin mo ako. As it turned out, no, yung lalaking hinarap sa kanya, hindi pala yon si Miguel Rodriguez na sinasabi niya kasi Michael Rodriguez pala yon. Okay? So yun yung isa pang suspicious detail na nakita ng Supreme Court. Okay? So next, quality of the testimony. Okay? So ang sabi ng Supreme Court, okay? And I quote, there is another thing about a lying witness. Her story lacks sense, lacks sense or suffers from inherent inconsistencies. So sabi ng Supreme Court, an understanding of the nature of things and the common behavior of people will help expose a lie. Okay, so, yun yung sabi ng Supreme Court. And dito daw, napakadami daw na exposed na kasinungalingan. So, isa-isahin natin. Una, sabi ng Supreme Court, ang version kasi ni Alfaro, um, si Hubert Webb daw, no, nagselos daw siya kasi akala niya may ibang boyfriend na si Carmela. Okay? So, dahil daw doon, sinabi niya sa mga kaibigan niya, dun sa mga co-accused niya, na tara, igang rape natin si Carmela. Kasi sinaktan ako nito. Okay? So ngayon, lahat sila pupunta dun, magagang rape sila. Kasi pumayag sila, sabi nila, sige, tara. However, sabi ng Supreme Court, pagdating doon sa bahay, no, ang version ni Jessica, ang pumasok lang sa bahay sino? Si Hubert Webb, si Tony Boy and si Ventura at saka si Alfaro. So silang apat lang yung pumasok. So si Gatchalian, si Fernandez, si Estrada at si Rodriguez nagstay lang sa labas. So nandoon lang sila, nakaupo dun sa upuan ng sa bubong ng kotse. Nandoon lang sila nakaupo sa sidewalk, 'di ba? Visible under the streetlight, light, kitang-kita sila ng mga tao. So sabi ng Supreme Court, obviously, yung behavior ng mga kasama daw ni Webb on the street, hindi mo kang manggagang rape, ba? Diba? Kasi kung talagang yun ang plano nyo, bakit kayo pakalat-kalat, palaboy-laboy lang sa labas? At ang pumasok lang sa loob, si Webb, si Lejano, si Ventura, and itong si Alfaro. Okay? So that's the first. Second, sabi ng Supreme Court, um, si Ventura, ang, ver ang sabi kasi ni Alfaro, si Ventura daw, um, drug supplier nila. So sa kanya sila kumukuha ng shabu. Ngayon si Al si Jessica Alfaro daw nung kumuha daw siya ng shabu kay Ventura nung June 30 same night ng murder. Pinakilala daw siya kay Hubert Webb at saka doon sa mga kasama ni Hubert na mga co-accused niya. Okay? So ibig sabihin nung night ng murder, doon lang sila nagkakilala for the first time. So ang sabi ni Alvaro sa version niya siya yung ginawang messenger ni Hubert para pumunta kay Carmela at sabihin na pupuntahan kita dyan mamaya. Okay, so nakailang balik-balik daw si Alfaro. Hanggang sa last na balik niya, sinundan daw niya si um Carmela at nakita daw niya na may hinatid daw na lalaki. So nireport niya kay Hubert na, Uy, nakita ko si Carmela, may hinatid na lalaki. Parang boyfriend niya ata. Sabi ng Supreme Court, this is ridiculous, di ba? Ngayon lang kayo nagkita, tapos iko yung ginawang messenger at hindi lang yon bumayag ka sumama sa plano nila na igagang-rape nila itong babae na ito at papatayin yung pamilya di ba so sino'ng gagawa nun? so yun yung sabi ng supreme court no and um, so baka yung iba sa eh baka naman uh, ginagawa niya lang yon dahil nga NBI asset siya at kumukuha siya ng mga information. So take note, nung nangyari yung krimen, 1991, hindi pa NBI asset si Jessica Alfaro. Next, number three. Ang sabi ni, sabi din ng Supreme Court, for someone na kakakilala mo lang, di ba, pumayag siya maging messenger, at hindi lang yon talaga nag-go out of the way siya, sinundan niya pa, okay? nag pa siya kay Carmela at nakita daw niya na may ibang lalaki na hinatid. Okay? At sinabi niya yon kay Hubert. ba? Diba? So sabi ng Supreme Court, obviously, gumagawa siya ng reason para, kasi sa kwento niya, ba? Diba, nagplano si Hubert na igagang rape si Carmela. Pero syempre, sa version ni, Car ni Alfaro, kailangan niya i-explain bakit. di ba? So ang sabi niya, nagalit daw kasi si Hubert dahil nga daw sinabi ni Jessica, ni report ni Jessica na um, may ibang boyfriend. Okay? So sabi ng Supreme Court, Alfaro had to provide a reason for Webb to freak out and decide to come with his friends and harm Carmela. Kasi kung wala yung ganun part na yun sa kwento niya, may butas, di ba? Bakit naman gugustuhin ni Hubert na i-gangrape si Carmela? Inaano ba kayo? So, yun ang rason niya. Sinaktan daw kasi siya kasi nakita nga na may ibang boyfriend. So, number four. Anong sabi ng Supreme Court? Sabi ng Supreme Court, no, ang, ang sabi kasi ni Jessica sa version niya, nung bumunta daw sila sa bahay, siya daw yung nag-lead ng way papunta dun sa likod. Okay? Sa so, sabi ng Supreme Court, parang weird. Kasi ikaw lang yung babae sa group. Hindi naman ikaw yung nagplano noon si Hubert Webb naman. Bakit ikaw yung naglilid sa kanila to go inside the house of the Viscondes, di ba? At hindi lang yon practically, you're a stranger. Kasi ngayon lang kayo nagkakilala eh. Tapos parang ikaw ang maglilid, di ba? So sabi ng Supreme Court, it made no sense. Okay? So kaya lang yung sinabi na siya yung naglead pasok sa bahay para nga naman ma-support yung sinabi niya na na-witness niya lahat ng nangyari sa loob ng bahay. ba? Diba? Number five, sabi ng Supreme Court, ay sa version ni Alfaro, lumabas daw siya ng bahay para manigarilyo sa garden. After about 20 minutes, meron daw babae na sumigaw, sino yan? So nung narinig daw ni Alfaro yon, nag-walk out siya sa garden at bumalik siya sa car. Okay? So apparently, ginawa niya to kasi ayaw niyang mahuli, di ba? So ayaw niya ng confrontation, ayaw niya na masita siya. Okay? Ayaw niya ma-involve in what was not her business. But sabi ng Supreme Court, if that is the case, bakit ka bumalik sa loob ng bahay, pinanood mo si Hubert na nire-rape si Carmela, kasi yun yung version niya eh. And, no, nandun ka din, nakita mo, pinanood mo, nung sinasaksak daw ni Hubert yung um, mag-iina. Okay? Eh yun nga lang nasabihan ka na sino yan. Sabi mo, pumunta ka, bumalik ka sa kotse kasi nga natatakot ka. Okay? So again, um, sabi ng Supreme Court, parang hindi ka panipaniwala yon Okay? So ang sabi pa ng Supreme Court, and I quote, This emotional pendulum swing indicates a witness who was confused with her own lies. Okay? Ngayon, ah, uh, marami nagtataka, bakit, bakit, ano, bakit pa rin na-convict sila Hubert? Ano pang ibang wit, sino pa yung mga ibang witness na pinresent ng prosecution aside from Jessica Alfaro? So, aside from that, ang mga pinresent pa ng, ano, ng, ng, ano, prosecution would be uh, si Dr. Prospero Cabanayan. So, siya yung NBI Medical Legal Officer who autopsied the bodies of the victims. And siya rin yung nakakita na may semen doon sa genitalia ni Carmela. And then, nag-testify din yung security guard doon sa subdivision saying na nakita daw niya yung um, nakita daw niya yung um, si Gatchalia na isa sa mga accused tsaka yung mga kasama niya na pumasok daw sa loob ng subdivision. Okay? However, ang sabi ang, uh, however no, ang ang napansin ng Supreme Court um ang daming hindi napansin ng security guard. Okay? So hindi niya nakita na supposedly lumabas din daw si Carmela, di ba? Yun inasa version ni Alfaro. So hindi niya nakita 'yon. And then ang sinasabi kasi ni Alfaro si um police officer Biong daw inutusan daw ni Hubert Webb na linisin yung crime scene. Okay? So Walang nakitang police car itong security guard na to. Walang nakitang kahit na anong car na pumasok noong time na pumasok daw kuno yung police officer para maglinis ng crime scene. Okay? So, sabi ng Supreme Court, hindi ka panipaniwala yung testimony ng security guard na yon. Tapos, meron pang isang security guard din na sabi niya, pumasok daw si Hubert Webb, pero nung hinihingan daw niya ng ID, ayaw daw magbigay. Tapos sinabi daw, nakipag-away daw na anak siya ng congressman. Okay? Pero walang any record. Kahit sa logbook, hindi niya nilagay na may pumasok na ganong tao. Okay? And then, um, nag-testify din for the prosecution yung labandera daw nila Hubert Webb. Sabi na nakita daw niya sa labahan, meron daw damit na may dugo. Okay? Kaya lang, nung June 30, 1991, sabi ng mga ibang kasambahay nila Hubert, hindi na yan ang katrabaho dito. And ang sabi din ng Supreme Court, napaka hindi makatotohanan na si Hubert allegedly pinalinis pa yung crime scene sa pulis, no? Ilalagay lang basta-basta yung duguan niyang t-shirt sa labahan. Okay? And then um pinresent din ng, ng prosecution yung girlfriend daw ng pulis, saying na 2 AM daw, tumawag daw nga si Hubert Webb dun sa police, pinapalinis daw yung crime scene. Okay? Pero walang nakita, walang mga security guards na nakakita na may pumasok ng ganong oras sa subdivision. Okay? And then, um, lastly, no, ang sinasabi ni, um, nagtestify din si Lauro Visconde. So si Lauro Visconde, siya yung asawa, siya yung padre de familia. No? um, sabi niya may nakakwento nga daw yung anak niya na manligaw daw na anak ng politician. No? Pero sabi ng Supreme Court, um, hindi naman sinabi na si Hubert Webb yun. And isa pa, kung naliligaw lang sa'yo, bakit mo iiwanan na bukas yung uh, kitchen door para sa kanya? Diba? Kung naliligaw lang siya. And mamaya, i pa natin yung kung bakit hindi ka panipaniwala yung version na manliligaw or boyfriend ni Carmela, si Hubert. Okay? So, ayan. Missing corroboration. Okay? So, ang version kasi ni Alfaro is manliligaw daw or parang nagde-date daw si Hubert Webb and si Carmela Visconde. And then, naging unfaithful daw si Carmela kasi nga may iba pala siyang boyfriend. Kaya daw nagalit daw si Hubert and nag-decide na igang rape siya. Okay? Pero sabi ng Supreme Court, hindi ka panipaniwala kasi walang nag-corroborate. Okay? So wala sa mga kaibigan ni Carmela yung nag-testify na kilala nila si Hubert. Yung mga kasambahay sa bahay nila Carmela Visconde, walang nakakakilala kay Hubert. Okay? And sabi ng Supreme Court, kung talagang naliligaw yan, kung talagang boyfriend yan, of course, makikilala yan ng mga kaibigan. Kilala yan ng mga tao sa bahay, ng mga kasambahay, di ba? Especially, anak siya ng politician. So, for sure, sasabihin ni Carmela yan sa mga kakilala niya na may boyfriend siya, to si Hubert Webb, anak ng congressman, di ba? sa mga close friends niya, walang nakakilala kay Hubert. Ni isa, walang nakakita sa kanilang dalawa ever sa Paranaque City or sa Makati, 'di ba? So wala sa mga kamag-anak ni Carmela uh, na nakakilala kay Hubert, no? And then punta tayo dun sa sinabi ni Jessica na meron daw hinatid si Carmela na boyfriend, no? Kaya nagselo si Hubert. Pero itong boyfriend na to, walang hindi siya lumutang anytime. So, di ba? Kunyari, ni rape and pinatay yung girlfriend mo, hindi ka ba magpapakita? Tapos wala sa mga relatives, sa mga friends ni Carmela yung nagsabi na meron silang kilalang boyfriend ni Carmela. Okay? So, sabi ng Supreme Court, ito yung missing link din. Diba? Kung talagang manliligaw or boyfriend si Hubert, how come walang walang may kilala sa kanya sa mga friends ni si Carmela sa mga kamag-anak sa mga kasambahay wala walang nakakita sa kanila ever na magkasama okay so aside from that okay so yan yung weakness ng prosecution okay but aside from that sabi ng Supreme Court no masyadong malakas or si Hubert strong yung alibi niya Okay. So, ano yung alibay ni Hubert? Ang alibay niya, nasa US siya nung nangyari yung crime. So, nung June 1991, sabi niya, nasa US ako. Kaya, imposibleng ako yan. Okay? So, ano yung mga pinresent niyang proof? Una, yung Raha Tours, yun yung nag ng flight niya papuntang San Francisco. Okay? Yung sinakyan niya, United Airlines. So, si Josefina Nolasco, okay, yung staff ng Raha Tours, nagtestify siya, sabi niya, yes, bumili sa amin si Hubert Webb, tsaka yung tita niya ng plane tickets papunta sa US. Okay? Tapos, marami ding nagtestify na pumunta sila nung despedida ni Hubert nung March 8, 1991, Okay? So, that's more than three months before nangyari yung murder. No? Sabi ng mga witnesses, umatend kami ng despedida party ni Hubert sa Faces Disco sa Makati Avenue. Nung same night na yon, meron din siyang ka-double date. Yung girlfriend niya and yung couple na binline date nila. Okay? So, nagtestify yung mga yon na um, sila ng despedida ni Hubert ay okay. March 8 yung despedida niya March 9 uh umuwi na siya ay okay. ay sorry March 9 bumalik a uh, lumipad na siya papuntang US okay so take note June 30 1991 nangyari yung Visconde Massacre March 9 1991 or around 4 months before pumunta ng San Francisco, California, United States of America, si Hubert Webb. Yun yung alibi niya. The entire time, hanggang October 1992, nasa US siya. Okay? So, kanina nabanggit natin ang flight niya, ay uh, United Airlines. So, so, sumakay siya, tsaka yung tita niya sa United Airlines flight 808. Okay? So, of course, pag-aalis ka ng bansa, dadaan ka sa Philippine Immigration. Yung passport niya may tatak na umalis siya ng Pilipinas March 9, 1991. Okay, so yung passport niya may tatak na umalis siya March 9, 1991. Okay, hindi lang yon Yung United Airlines, nagsubmit sila ng passenger manifest. So nililista kasi yon kung ano yung mga pangalan ng mga, ng mga pasahero. So, nandun siya sa United Airlines Flight 808 na umalis papuntang US ng March 9, 1991. So, of course, pag dumating sa US, no, dadaan ka sa, imi sa US immigration. So, pagdating niya sa US ng March 9, 1991, tinatakan ng US immigration yung passport niya. So, March 9, 1991, nag-arrive siya sa US. May tatak ng US yung passport niya. Okay. Hindi lang yon, no? Yung United States Immigration Naturalization Service nag-issue sila ng certification, okay? Sinasabi nila na yes, kinoconfirm namin na dumating dito sa amin si Hubert Webb, March 9, 1991, okay? And then, that certificate was authenticated by the Philippine Department of Foreign Affairs, okay? So meron siyang tatak na nakaalis siya ng Pilipinas March 9, 1991. Meron siyang tatak from US immigration na dumating siya doon March 9, 1991. And then saan siya tumira sa US? So it so saan siya tumira doon? So tumira siya doon sa um pinsan niya sa California. Okay? And then Um, may mga nagtestify na nung mga panahon na yon kasama namin si Hubert sa US. Okay? And then, April 1991, meron siyang concert ticket. May pinanood siyang concert. Okay? Same month, bumunta siya sa Lake Tahoe. Ito yung, uh, merong video to. And you have to understand, at that time, hindi pa uso yung mga nag edit ng videos. Wala pa tayong ganong technology back then. So, meron siyang video. Sa mga VHS kasi, makikita nyo, merong date sa ilalim. So, may date doon na nandun talaga siya sa US nung ganung period. Okay? And then, nakilala niya pa sa US. I'm not sure lang kung nagtestify pero sa mga interviews ni Gary Valenciano, sinabi niya yon na, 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 meet niya si Hubert sa US during that time. No? And then, nung nandun si Hubert, um, nag karon siya ng part-time job. So, yung company, kung saan siya nagtrabaho, pest control company yun, um, nasa logbook siya ng company na nagtatrabaho siya doon around um uh, May or June 1991. Okay? So, palapit na tayo doon sa date ng murder, no? Tapos, meron siyang paychecks na na-present. Nandun yung date na nandun talaga siya sa US. Nagtatrabaho siya doon. Meron siyang ID and other employment papers. Okay, so again, it checks out. And then, June 14, 1991, nag-apply siya for a driver's license. Okay, so again, ang driver's license, government issued yan. U.S. government ang nag issue niyan. So, June 14, 1991, nasa U.S. pa din siya. Okay, and then, dumalaw yung friends niya on June 28 1991 okay and then June 29 1991 day before the murder bumili siya ng kotse sa US meron silang resibo na nakalagay bumili talaga siya ng kotse ng June 29 1991 okay and then may mga traffic citations pa siya using that car Okay? So, ibig sabihin, even after niya binili yung car ng June, nandun pa rin siya sa US. Okay? And then, June 30, 1991, same date ng murder, bumili si Hubert ng bike sa Orange Cycle Center. Sa US pa din to. And meron siyang resibo na nakalagay June 30, 1991. So, take note, same day ng murder, nasa US siya, bumibili siya ng bike. Okay? And then, nagkaroon sila ng picnic July 4, 1991 sa US. No? May mga pictures din siya napakita. Okay? And then, um, marami pa siya mga ibang activities na documented yung iba, yung iba hindi. Pero may mga witnesses siya. Okay? So, nagstay siya sa US hanggang sa bumalik siya sa Philippines ng October 26, 1992. Okay? So, again, for timeline para mas makita natin. Nangyari yung umalis si Hubert March 8, 9, uh, March 9, 1991. Okay? May tatak yung passport niya na umalis siya ng Pilipinas at dumating siya sa US March 9, 1991. Bumalik siya dito October 26, 1992 um, or um, more than a year after ng murder. So yung murder nangyari June 30, 1991. Okay? So ngayon, nung bumalik siya ng Pilipinas ng October, tinatakan ulit yung passport niya. So kung makikita mo yung passport niya, he left March 9, 1991, and then bumalik siya October 1992. Okay, so ibig sabihin, the entire time, nasa US siya. Okay, kasi hindi ka makakapasok at labas ng bansa na hindi tatatakan yung passport mo. ba? Diba? So pag umalis ka or bumalik ka dun sa bansa na yon, tatatakan nila yon kung kailan ka dumating or hindi. And nung pabalik na siya ng Pilipinas, um, nakasakay siya sa Philippine Airlines Flight number 103. And again, nasa, manif uh, nasa passenger manifest siya. So take note, papunta ng US, nakasakay siya sa United Airlines, nasa passenger manifest siya, Bumalik siya ng Pilipinas October 1992, nasa passenger manifest din siya ng Philippine Airlines. Those are two separate airlines. Okay? United Airlines and Philippine Airlines. So, um, pagdating niya dito, tinatakan ulit yung passport niya, and then, October 1992, may mga nag-testify na, na, na nakalaro nila siya ng basketball sa BF. Doon na lang ulit nila siya nakita. Okay? So, yun yung alibi ni Hubert. Okay, so ngayon, ano yung mas pinaniwalaan ng Supreme Court? Yung um, testimony, yung identification kuno ni Jessica Alfaro or yung alibi ni Hubert Webb, okay? So, long story short, siyempre mas pinaniwalaan ng Supreme Court yung alibi ni Hubert. Kasi meron kang mga documents, official documents issued by the U.S., okay? May mga tatak yung passport niya. Philippines and US. Nasa passenger manifest siya ang daming taong nagtestify na nakasama nila siya sa nakasama nila siya sa US. May mga resibo siya, employment records, pay slips, all in the US during the relevant period. Ibig sabihin, nandun siya ng um, March 9, 1991 hanggang October 1992. Okay? So, um, pinaliwalaan niyo ng Supreme Court. No? So, marami nagsasabi na binayaran daw ni Hubert yung Philippines, kaya daw hindi tinatakan yung passport niya. So, ang sinasabi kasi nila, posible daw na umuwi siya dito nung June to commit the crime and bumalik siya sa US. Sabi niya, nagbayad siya para hindi tatakan yung passport niya. So, if ganun yung paniniwalaan natin, Ibig sabihin, nabayaran niya yung Pilipinas, nabayaran niya yung US government, nabayaran niya yung Philippine Airlines, nabayaran niya yung United Airlines, which is very incredulous and very impossible or very improbable. No? So, sobrang unlikely na mangyari yon no kasi pa bago ka maka at makabalik sa isang bansa tatatakan talaga yung passport mo sa immigration okay yung sa kanya wala ang um, tatak lang ng passport niya March 9 1991 umalis siya dito dumating siya sa US tinatakan ulit bumalik siya dito tinatakan October 1992 nasa uh, pa, nasa airline manifest uh, passenger manifest din siya and nag-issue ng certification yung US na nagsasabing nandun nga siya noong March 9 1991 dumating nga siya doon okay So, syempre, mas pinaniwalaan ng Supreme Court yung alibi or yung mga evidence ni Hubert Webb. So, ang tanong is, bakit nadama yung ibang accused? Kasi inadopt nila yung appeal ni Hubert Webb. And kasi magkakadugtong din sila eh. So, yung acquittal ni Hubert, nadamay silang lahat. So, they were all acquitted. Okay? So, conclusion. So, ito yung ending ng um decision ng Supreme Court no so ang sabi ng Supreme Court in our criminal justice system what is important is not whether the court entertains doubt about the innocence of the accused since an open mind is willing to explore all possibilities but whether it entertains a reasonable and lingering doubt as to his guilt so ano yung inter ano yung ibig sabihin niyan um dito hindi mo i-convict yung isang akusado dahil nagdududa ka kung inosente ba siya o hindi. Okay? Hindi yun yung doubt na pinag-uusapan. Hindi yun mahalaga. Okay? May possibility ba? Or parang 100% sure ka ba na hindi niya ginawa? Hindi, di ba? Pero hindi, sabi ng Supreme Court, hindi importante dito kung nagdududa ka whether or not inosente ba yung tao. But rather, Whether or not nadududa ka ba kung guilty ba talaga siya or hindi? Kasi again in criminal cases, proof beyond reasonable doubt. Dapat walang duda na ito talaga yung pumatay. Ito talaga yung nang-rape. In this case, may duda ka talaga, 'di ba? So, sabi ng Supreme Court, for it would be a serious mistake to send an innocent man to jail. where such kind of doubt hangs on to one's in inner being like a piece of meat lodged immovable between teeth so will the court send the accused to spend the rest of their lives in prison on the testimony of an nbi asset who proposed to her handlers that she take the role of the witness to the visconde massacre that she could not produce okay so jan nagtapos yung supreme court and if makita natin The court reverses and sets aside the decision and inaquit niya yung mga accused. Okay, lahat ng accused were acquitted. So they're ordered immediately released from detention. So after 15 years, um nakalaya sila, napawalang-sala sila. So ayun. 'Yun yung naging reason ng Supreme Court. Now, if you want to read the entire decision, yung link is nasa description. Okay, so thank you and have a an